Iwan muna namin mga gamit namin kasi hindi pa check-in time. Ang check-in. Harap naman yung mist na yan. Oh. Grabe, ang taas. Huh? Oh, wow. We are in the sky now, Carrie. That's scary. Ngilo! Nilo sa lubot. Ayun, ang castle. Gusto ko dyan. Japanese. Ay, cute. Paano yun? Yan, oh. Ayan. Paalis na kami. Papunta kami sa Osaka. Ang oras is 7:45. Pero ang aga namin nagising ni Ruth. Siguro mga 5:30. Ingay. Yung malita namin. Papunta na kami sa train station. Malapit lang. Siguro diyan kami magbe-breakfast na naman sa Family Mart. Andun na sina Johnny Bello sa kabilang kalsada. Ano, kumusta si Kuya Nindo? Playground. Kumusta si playground? May time pa naman. Ito, iwan mo na dito yung mga gamit. Tapos maiwan ako, bibili sila ng almusal. Yan ang mga gamit namin. Tapos ayan lang ang train station. Tapos bibili sila doon sa Family Mart. Andito na kami sa platform. Sasakay kami sa ibang train naman papuntang Osaka. Yan, naghihintay na kami. Sasakyan namin Shinkansen. Meron kaming reserved seat. Dito na ang train. Ang Shinkansen, andito na. Hindi na nakadito na. Video na. Station. Andito na kami ngayon sa Shin Osaka Station. Tapos papunta na kami sa destination namin. Kukunin dito ni Johnny Bell ang Amazing Pass. Itong card na to, Amazing Pass, gagamitin namin dito sa Osaka na unlimited kahit saan. Kaya ngayon ang gagamitin namin itong Amazing Pass, hindi na itong card ng JR Pass. Nakakalito ano ng mga cards. Yan, nakahanap din ng Mr. Donut. Patagal na itong hinahanap ng mga apo ko na yung walang pila. Kaya yan, nagsasamantalihan. Aloy na kaya hindi hinahanap na puro may pila. Ngayon dito sa Osaka, walang pila. Kaya yan, nag-take advantage na sila. Ito palang Amazing Pass. 2 days pala na 2 days pass. Unlimited rides sa mga bus, sa city bus, saka sa train. Ito ang gagamitin namin dito while dito kami sa Osaka. Even pala sa mga amusement park sa loob ng Osaka. Hindi kasama yung Universal Studio. Iba naman yon. Hinihintay lang namin sina Ping kasi nag-toilet. Tapos diyan kami sasakay sa elevator kasi
Ang hirap is dalhin ang luggage sa stairs. Yan, bumaba na kami. Napunta na kami sa aming Airbnb. Transfer na naman kami ng train sa platform 1 papunta sa aming Airbnb. Ayan, nakalabas na kami ng train station. Nagsombrero na. Kasi mainit. Ayan. Hello, Osaka. Andito na kami sa Osaka. Papunta na kami ngayon sa Airbnb. Walking distance lang from station, train station. Iwan muna namin mga gamit namin kasi hindi pa check-in time. Alas 3 ang check-in. Alas 3 daw kasi ang check-in. Yan, nakatago na ang aming mga luggages. Kaya, ito na lang backpack. Tapos, itong bag na lang mga bitbit namin. Mag-start na kami mag-explore dito sa Osaka. Labanan dito ng patigasan ng tuhod dito sa Japan. Ang lalakarin mas malayo pa papunta dyan sa castle. Haba ng pila. Oh, yun ang kagandahan nitong Amazing Pass. Kasi hindi ka napipila. Oh, may mist. Uy, sarap. Oh, ang kagandahan lang nito pag may Amazing Pass ka, hindi ka napipila. Tingnan nyo ang pila, oh. Ang haba ng pila. Kami, dito na kami sa priority. Sarap naman yung mist na yan. Oh. Presko, presko. Andito na kami sa 4th floor. Bawal nang mag-camera sa 3rd and 4th.
Gutom na kaming lahat. Diyan daw kakain. Kasama sa Amazing Pass. Dito ang ginamit namin ay JR Pass. Grabe, ang taas. Yan ang pupuntahan namin, no, yung Ferris wheel na yan, yung kulay red. Ito na naman daw ang gagamitin namin, Amazing Pass. Bata kami ngayon. Don't close your eyes. Don't close your eyes. We are in the sky now, Carrie. Milo! Nilo sa lubot. Baka magkairihi ako. Milo. Ito na pala ang Dotonbori. Mga ano yan, mga yaunig di? Kanan. Mga kainan daw. Kabilaan kainan. Pasakay na kami dito sa boat.
ano. Na nakain ng mga bata. Ito to. Ako ito. Ito. Pero kulang pa. Ano? Masarap ang salmon salad. Masarap. Try mo. Super busog. Grabe. Ay, cute and wet. Ilang nga pinong pangaran, suya-suya na. Medyo mo should one. O yan o. Look at the table. Room. This is how we sit. This is nice. This is Japanese. Ay, cute. Ano yun? Yan o. Hindi. Hatakon mo. Can I sleep up here? Ah. Ay, di Japanese. Ay, may at least may laganan gamit oh. Okay, I'm gonna pick my bed. Ay, ang gana pick my bed ah. Hindi na kitarot. Baby, what's in the one? Let me see the banyo. Yung may ano, foro. Oh, ay. Yan lang.